Morning po mga grasa. Ito na po tayo shout out sa mga tropa natin Ayan kuya. Kaway naman diyan. Ito si Boss Elni. Pangalawang boss. So dito na po tayo sa gagawin nating Suzuki Multicab. Hindi po siya umi-start no. So magto-troubleshoot tayo. So ngayon kwento nung driver nawawala yung pag siniswitch niya, nawawala yung ingay ng motor ng fuel pump, tsaka nawala rin daw yung blower niya. So una muna nating tingnan, check muna natin yung fuse kasi may mga fuse yan ayan, ito yung fuse box niya. Ayan. So magche-check tayo dyan, tanggalin natin para mabilis, tanggalin na lang natin isa-isa para makita natin yung sino man yun may kasalanan dyan. Plus wala. Yung pinto niya doon sa kabila. Yung pinto niya doon sa kabila. Yung forman dito. Good. Kaya punta dito kasi sinusunod ako siya. Good. Ngayon pagpasok na dito, binagsak yung pinto. Pagbaba niya, Good. hinanap na rin dito. Ano po? Ito ba yung... Hindi, nawawakal ka lang ba? Good. Good pa rin. Good. Ayun, may nakita tayong isang basag. Ayan. Ayan putok siya, putok. Sa pinaka tulo sa baba, so wala na siyang indicator meron na, direkta na pala to, direkta na lang. So try natin, so wala pa rin. Tumunog na. Wala, Tumunog. hindi, starter yun. Wala. So wala pa rin. Check natin yung kuryente, kung merong tumatagos na kuryente dun sa pump nya. Check. Bis muna tayo. May gantel ni. Hanap ako ng pinulit. Tuyo. Oo. Ayan, okay na yan kuya. So gamit tayong test light para malaman natin yung flow ng kuryente kung meron o wala. So kailangan tinahigaan kasi maputik. Yan. Okay. So yung fuel pump nito nandito banda sa
Yan, yan ang pump niya. Ito, yan. Kailangan to may supply itong kuryente. Itong wire na to, socket na to. Yan, kailangan ma-check to kung merong negative positive. Yan. So check muna natin kung meron siyang negative positive, no? Tanggalin natin. So yan na, tanggal na siya natin. Le, paki-ano ko, paki-on lang nung switch ah. So clip natin to sa body ground. So dito po wala pong lumalabas ah. Okay, walang lumalabas na kuryente. Ayan, wala. So hindi talaga magkakaroon ng kuryente. So wala talaga. So check natin yung wirings ng susian, yung accessories nya, kung may kuryente. Okay. Balik. Ngayon po, check naman natin yung accessories wire nya sa susian. Kasi wala pong dumadaloy na kuryente. Mas maganda to kasi, mas magandang indication to kasi kung sira ang fuel pump, mas mahirap. Maghahanap pa tayo. Gamit ang test light. May kuryente siya. Meron. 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 Wala to. So, wala na to. Okay. No, I just can't. Yeah. Yan na. Gumana na. So nandito yung problema niya sa Differential. nandito sa connection. So meron dito fuse, naka jumper na lang. So ito yung
naging problema niya, no? Naglulos tong jumper niya, oh. Kabit natin. Umashoot siya. Yan. Yan. Narinig nyo yung fan niya. Magana na. Tumunog ng pan. Yan. So, palitan natin tong fuse na to. Palit natin sa ibang pansamantagal. Tagala. Eto na siya. Yan. Gumagana na yung ano. Check ulit natin sa ilalim. So, narinig po natin, gumagana na siya. Nakachamba na naman tayo. Okay, ito na siya. Chip, chamba na lang, Chip, ah. Sige, paki-on mo nga, on lang. Ayan, gumagana na, oh. May pitik na. So, gumagana na yung fuel pump natin. Yan. Ibig sabihin, tumigil siya. Puno na yung sa carburetor niya. So, try na natin paandarin. Sige, fire. So, ayan lang po mga kagrasa kung paano po mag-troubleshoot ng hindi umaandar na sasakyan katulad tong carburetor type. So, nakachamba na naman po tayo, no, mga kagrasa. So, ayun na po. Uwi na po tayo. Uwi na kami. Uwi na. Masaya na yung driver. Kasi ano na, umanda na ulit yung tura-tura. So, yan lang po mga grasa. Salamat po ng marami.